Pwede ko nga bang i-access yung GCash wallet ko sa dalawang device or dalawang phone? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sinubukan kong i-access yung GCash account ko sa dalawang magkaibang phone. Unang-una, naka-login muna siya dito sa Android device ko. Unfortunately, kapag nag-login na ako dyan, nagkakaroon na ako ng notification or steps na kailangan pagdaanan, which is kailangan kong i-register tong device na to. Dito sa iPhone ko, i-enter ko lang yung MPIN. Successfully nakakapag-login na ako. And na-setup ko na nga rin pala yung biometrics ito kung saan pwede ako mag-login gamit yung fingerprint. So clearly, hindi pwedeng gamitin yung GCash ng sabay sa dalawang magkaibang device. Ang gagawin niya is, i-register lang yung isang phone, and then kung saan man siya naka-login dati, pag nag-login ka ulit doon, katulad nito, kailangan pagdaanan yung 3 steps. I-register yung device, katulad nito, mag-take ng selfie, i-enter yung OTP na ipapadala, and from there, maghihintay na lang ng 4 hours katulad ng sinasabi dito sa instruction. And i-highlight ko lang din nga pala na dito kayo sa profile, pwede nyo rin i-unregister yung device. Punta tayo sa settings, and then mayroon dito account secure. From here, i-tap nyo lang yung current device na nakaregister dun sa GCash wallet, at pwede nang i-unregister, kung saan mag-take din to ng selfie kapag kinonfirm nyo yung pag-unregister nga ng GCash wallet dito sa existing phone. So, makakatulong to just in case na nasira yung phone nyo, andun yung GCash wallet ninyo, or nawala na talaga siya. Pinaka-importante lang na kung i-access nyo yung GCash to another phone, dapat nasa inyo pa rin yung phone number na makaka-receive ng OTP, at successfully magawa nyo yung proseso ng pag-selfie na din at pag-login katulad ng paggamit ng MPIN sa GCash. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!